Hello mga kamamshis! Yung nga palang ginawa akong buko pandan with cheese. Tara, gawin na natin. Simple and easy lang ito. Ngayon, maglalagay tayo ng bukong kinayot. Tapos, lalagay natin yung gulaman. Pinakuluan ko siya sa tubig at sugar para may konting tamis. Naglagay din ako ng Angel All-Purpose Cream. Pwedeng Nestle Cream, kahit anong cream ang gusto nyo. Naglagay din ako ng evaporated milk for extra flavoring. And then, yung kalahating condensed milk. Ngayon po, kung gusto nyo sobrang tamis, dagdagan nyo na lang. And then, lalagay natin yung sago. Maliliit na sago yan. Pinakuluin ko lang yan, mga moms. And then, ang aking cheese. My favorite cheese. Ayan. Haluin nyo lang po ito. And then, tikman nyo muna ha. Kung gusto nyo po ng matamis na. Or kung hindi pa, lagyan nyo lang ng condensed milk. Kasi ako, ayoko ng sobrang tamis. Kasi alam nyo na po, health is wealth. Tumatanda na tayo, bawal magkasakit. Alam nyo na ang sugar, nakaka-diabetes. O, diba? Kaya tayo po ay mag-ingat sa pagkain natin. Yun lang po mga mamshi. Sana nag-enjoy kayo sa aking ginawa for today dessert. I-try nyo yan ha, kasi napakasarap. Magugustuhan yan ng inyong buong pamilya, lalong-lalo na ang inyong mga anak dahil yummy. Not so sweet, sakto lang ang lasa. At creamy pa siya mga ma'am. So, 'di ba?